Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong content na naman. Ngayon ay araw ng linggo, April 6, 2023. So may panibago na naman tayong content at meron tayong mga bisita dahil kaarawan nga ng pamangkin ko ngayon. Ang nasa likod ko mga idol, ito yung ating mga pamangkin, mga pangit. Salita na kayo, salita mo. Hi guys! Hi guys! Well, Maria Jane, tapos yung isa. Julissa, and Justin, and Rialen. So ayun mga idol, punta tayo doon na tayo manggugulo dito. And papakita ko sa inyo yung mga tumpok-tumpok ditong mga tao. So, let's go. Okay mga idol, manggugulo tayo dito mga idol. So mga idol, ito yung ating mga, ito anak to ng kumari ko, nakatira sa Saudi. Tapos ito na naman si Ma, taga rito lang to. Ito si Ate Martes. Kung nakita niyo yung nauna kong video, siya yung galing Canada. Malakas to. Ito si Joyce. Si Joyce. Yun lang. Pero ito talaga pinakamalupit. Ito lang ang pinakamalupit mga idol. Lahat ng nauugasan, naubos niya. Ay. So mga idol, punta tayo dito sa mga nagiinuman. So ito mga lasing na. Yan, mga mahal nating kaibigan yan. Mga ano to, mga sariling tao. Lalo na itong nasa itong pugi na to. Dami daw. Puro nga Tagalog eh. Puro Tagalog mga subscribers. So yung mga idol, meron tayong bisita rito. Yan na. Guys, pangalan mo? Ha? Rayman. Ikaw, ano pangalan mo? Malay mo makapag-subscribe kayo sa channel ko. Ano pangalan mo? Reka, ikaw. Ikaw, ano pangalan mo? Uy! Ano pangalan mo? Okay. Ikaw. Dahil mga idol ay mga pagkaya. Sa birthday kasi ngayon mga idol ng aking pamangkin, kaya nagluto kami ng konting salo-salo dito. So maya maya mag-umpisa na kami ng merienda. So ayun, sa mga bisita, shoutout nga pala sa inyo. Ang pag-uwi mag-ingat ha. Kayo lang? Walang iba? Kayo lang? Ayun lang? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So yun mga idol, maingay doon sa loob kaya di tayo masyado nagkapasalita kasi may nagkakanta. So meron tayo ditong kaibigan na galing ng India. Ito oh. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Dali! So ayun mga idol, pinakita ko lang sa inyo yung kaganapan ngayon kasi hindi ako nakapag-upload ng mga video natin about sa biyahe, kaya ito yung content natin ngayon. So ayun, maraming salamat sa mga nanonood sa akin, and ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kay Greg TV at pindutin ang bell button at i-all ito
para sa bawat upload ko ay manonotify kayo kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, wala akong pake. So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang vlog natin. Ako po si Greg TV. Thank you so much sa inyong panonood. Bye bye.